So yun know, bye-bye Ogo. Lover's very own. Hello Supreme. Swagger. Rolling, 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 rolling. Peace. Hey, what is up guys? It's your boy Randall Delphin, muling nagbabalik. Ito na naman tayo sa mga isa nating vlogs na alam nyo na, matik na. Anyway, shoutout sa Caps ko, Supreme. I like it. Very unique. Already now. Ngayon, on the way na ako sa trabaho. Pero dadaanan muna natin yung pinagawa kong earphones. Kasi nasira na yung earphones ko para sa computer ko. Kaya, ayun, okay na siya. Kaya pipick upin na natin siya. Okay? Nagmamadali rin ako kasi magbabas lang ako at medyo late na ako sa bus. Kaya, tara na. Mamaya na lang pag nasa bus na ako. Okay? Peace. So yun, boom. Share ko lang sa inyo. Nandito na tayo sa bus stop. Ayan siya. So dito sa Canada, hindi pwede yung mga bus titigil lang tapos paparahin mo. May mga certain spots lang sila na pwede tumigil. Tsaka scheduled yung oras ng pagdating nila. Kaya medyo okay din siya, pero at the same time medyo hassle kasi palagi dapat may sinusunod kang oras para umalis. Di katulad sa Pinas. Haalis ka na kahit anong gusto mong time tapos may masasakyan ka. Dito ang transportation lang, it's either bus or taxi. Di katulad sa Pinas, marami, diba? Parang may tricycle, may jeep, may FX, may bus, tapos may taxi and Grab. So kaya yun. So ngayon, hinihintay natin yung bus. Darating na dapat siya within 5 minutes or less. Kaya yun, mamaya na lang kasi malamig-lamig na tsaka mukha akong tanga dito. Hinimidyo yung sarili ko. Maraming coaching dumadaan. Okay? Peace. Meanwhile. Boom, so yun, nakababa na tayo. Dito na tayo sa bus terminal. So yun, sasakay pa tayo ng ibang bus. Tapos may pupuntahan pa pala ako isang sa Atlantic Photo. Dahil nawala ko yung isang lens. So kailangan ko makuha ng extra replacement. Then pupunta na tayo sa pinagawa natin ng earphones ko. Okay, share ko lang sa inyo ang usualing biyahe dito pagka pupunta ka sa downtown hanggang sa amin. Usually isang oras yung biyahe pag bus. Pero pag nakakotse ka, wala pang 15 to 20 minutes na. Kaya sobrang convenient niya. Kaya next time, pag-ipon ako, magkakotse. Sa ngayon, goal ko muna is pag-uwi ko ng Pilipinas, kukuha ako ng international license ko. Then, bibili ako ng kotse dito. Para hindi na siya hassle. Mamaya na lang guys, medyo nilalamig yung kamay ko kaya medyo shaky yung camera ko. But anyway, update ko kayo pag nakababa na ulit kami. Alright? Peace. So yun, dito tayo sa loob ng ano ba tawag dito? Parang cubicle Napakalamig kasi sa loob. Meron niyang dito may parang heater siya. Pakita ko sa inyo. Yan yung kulay orange. Anyway, pa-delay yung bus kaya tagal ko na dito. Tapos yung shop hanggang 5:30 lang pala. Kaya yun, good luck sa akin kung bukas pa. Sana maabutan ko. Balitaan ko kayo mamaya kung anong mangyari. Okay? Peace. Boom. So ayan, dito na tayo sa bus. Walang kawat-kawat. Yeah, goods. Kaya medyo mapal ang mukha natin.
Anyway, oras na natin is 5:05 and hopefully dumating tayo doon by 5:15. Kasi nga magsasara yung shop ng 5:30, so good luck sa akin, sana umabot. Then after nun, kukunin na natin yung earphones, which nagko-close sila ng 7 p.m. Good luck. Hindi ako familiar sa lugar na to, kaya hindi ko tansyado yung oras. But anyway, wala eh, ganun talaga. So yun guys, mamaya na lang kasi sobrang lamig talaga, ewan ko ba kung bakit. Yun know, may usok-usok pa. Nasa loob na ako ng bus niyang partida. So yun, mamaya na lang. Peace. Boom. So yun guys, sa tingin ko umabot tayo, pero di ko sure, naglalakad na ako. Nagmamadali na rin ako kasi baka masaraduhan pa. Anyway, 5:10 na. So meron pa tayong 20 minutes. Let's go. By the way, props nga pala doon sa sunset. Ang ganda niya, kaso hindi ko na video. Ito siya. Yan siya. So, dito na ako. Let's go. Hi, how's it going? Good, good. I'm the one who called about the Kaplans. I don't know. Oh, yes. Okay. Boom, so yun, success yung pagbili natin. Punta na tayo ngayon sa Techmania. Hindi ko alam kung ano sasakyan ko. So search ko muna sa internet. Okay. Lumig talaga. Okay, wait lang balikan ko kayo guys. Peace. So yun guys, chinek ko siya sa internet. Di na ako aabot kung magbabas pa ako, kaya magta-taxi na ako. Kasi hanggang 7 lang siya, tapos may work pa ako na 7. So ayun. Okay yung lighting dito. Oh, dami na. Para talaga nasa ibang bansa. So yun, anyway, tanginan, lamig talaga. So yun, hinihintay ko na lang yung taxi ko. Then punta ako Techmania, tapos diretso na ako sa trabaho. Okay, kamaya na lang. Hi. How are How's it you? going? Good, good. Get good camera. Yeah. I'm going to Techmania Where is it? at Pearl Harbor. What is name of the city? Hang on. I'll look it up. Boom. So yun guys, nandito na tayo sa taxi. Napakalamig. Mukhang aabot naman tayo. Kaya yun, goods na goods. Pero kung napapansin nyo kung bakit masyado malapit yung mukha ko. Wait. Ayan. Kasi gamit ko yung zoom lens ko na 18 to 55 millimeters. Yeah, yun. Yung binilang ko ng lens cap is yung 50 meters, yung nifty 50. Dahil nawala ko yung lens niya. Kaya yun, muli ako. So yan, on the way na kami. On the way na pala ako sa Techmania. And kukunin ko lang real quick yung earphones. Then direkta na ako sa trabaho. Hindi ko sure kung magta-taxi pa ako, hindi na. Pero malalaman natin mamaya. Peace.
So yun guys, quick update lang, malapit na tayo. Hindi na ako magbabas, magta-taxi na lang ako. So ang gagawin ko, kunin ko na lang siya real quick. Then pasok na ako sa trabaho, okay. Nausap ko na yung taxi driver na kung pwede hintayin niya ako. Then punta namin sa kabilang side ng city, which is sa Halifax. Kasi ngayon nandito tayo sa Dartmouth. Kaya yun, alright. Maya na lang ulit. Peace. So guys, nandito na kami. Nandito na pala ako. Nakahirapan yun ha. Tada! Find you on your blog, vlog, whatever they. It's on YouTube. Like it's just like my name, Randall Delphin. So Okay, It will it's be- just your name like that. Yeah. Just right, like. All right. Randall Delphin. Okay. Yeah. Perfect. All right. Thank you we'll so have a look. much. Your receipts all in there. Okay. Have a good day. Thanks, Aaron. Boom. So yun guys, so okay na yung nakuha na natin yung earphones. Okay na siya, pero try natin siya pag-uwi ko sa bahay. Pero sa ngayon, magtatrabaho muna ako. But if you're from like Halifax, go check that place out. Techmania down at Cole Harbor. So they have a bunch of video cards, mouse, gaming keyboards, even like gaming chairs and stuff. All the stuff for building a computer. Check them out, Techmania. Yun. Ngayon, papasok lang sa trabaho. So, hanggang dito na lang muna siguro. Hanggang susunod na vlog, okay? Kung nagustuhan itong video na to, smash that like button. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe. But share na rin to sa mga social media nyo para lumaganap na tayo. Anyway, salamat sa mga nag-subscribe. I think nasa 165 subscribers na tayo. So yun, I'm very happy kasi unti-unti tayong dumadami. Tsaka nakikita ko talaga yung progress. Thank you so much sa inyo lahat na kaya ako mas na-inspire mag-vlog ngayon kahit nahihiya pa rin ako sa labas, pero okay lang, kapal lang ng mukha. Alright, peace.